Pwede tingog. Ready, ready, set, no. Ready, set. Ready, take to, take to. Pwede makapildi. Hatise! Okay, kayo. Mas maayo pa ang hayop. Murag tawo. Apan, daghan og tawo. Murag hayop. Yes, it's true. Why, oh why, there's a lot of animals who likes human. But there are a lot of human who likes animals. They are like animals and animals like animalistic behavior. Buntag kayo giyan og sa tanang suging nagatang sa mga gaplod sa kinabuhi version 3.0. Muchas gracias por favor, mi amigo, mi amiga, and all of the listener. I'm starting live version 3.0. Bye, precious. Itago na lang ko sa ngalang Fernando, 32 anyos, taga Toril, Davao City. Just hide and seek and I'll be there. My name is Fernando. Can you hear the drums, Fernando? I remember long ago a starry, starry night like this. Can you hear the drums, Fernando? Botong sa ako kuya. Ay, ganina pagulog ka. Panuhot ba? Ikaw ba, nangutot ka ba? Bukay ka gutot. Ang kinagumot nga utot ko, inuntarik ka. Mahiligon kayo ko og hayop kuyog yan. Usay gani, mas ganahan ko nga mga irog-iring ra kong kauban. I am a pet lovers, you know that. The cats and dogs are my best friend. Hangtod sa miuli nagi kanog laing naso ng akong uyab nga ako ang ka-LDR. Until one day of the year of the Pax came a time, remember when a strong young man of the rising sun, chicken of a big black bell. Until one day of the year of the Pax came a time, remember when my sweetie, my long distance relationship is coming to town. Og dito na to sugda ng mga gaknod sa kong kinabuhi. Shall we start up live? Og ingini, And this is Squidward. ang nahitabo. What happened? Squidward and Mr. Krabs will start to stand up alive. Ay. This is SpongeBob to the rescue. Karon kuya. Lato-lato na nato. Uy, padulong ang iyang best friend ko. Iyang Mads. Mao nang mas niya. Yaman nakaubas sa una magsigid. Chismis kuya no. Marag nag-text-text siguro sa panabuli nito ko akong uyab karon. Wapa na siguro kasi ate karon kay baliskan mo kilong sa una kuya. Baba ni mo. Bitaw dangas mga kitatangkag kay gunang dalunggan murag tiyanak. Apyo ta, baba ni mo, maabot ni mo ate karon. Di ko gusto mag-story-story aking anak, kay masuko to. Sige kuya, mag-quiet na lang sa apyot. Rosalinda! Uy, Rosalinda! Ay. Diri. Nadi mo diha. Oo, agi, kabalo ko, nag-text-text mo ni Marimar no, nga muuli siya karon mo nang nakadiri para mo sundo niya. Ay, gusto jud ka. Nag-text mi karon, wa pa dis Marimar ni abot. Wala pa eh. Magulat-ulat ko, excited na kayo ko. Kumunun, mga high school pa lang mo to, nag-college to graduate ba? Best friend, gid kayo mo ni Marimar no? Ang
Tungod marampon dito sa kuan. Katong classmate mo sa una ba? Asa to? Katong akong balanghoy. Katong yung giilugan sa una si Marimar ikaw po sa kuha nga masangyad ko nung balanghoy. Kuyawan no. Ang pangan atong classmate mo sa una. Oh. Itong ilugan na mong Marimar. Saan to? Si Renato Polgoso. Renato Polgoso? Lain nagngala ni mura mag-iro. Ngoto. Masangyad yung balanghoy ato. O niya, nagkadayon man daw mo ato kay ingon si Marimar sa kuha, mga 2 months daw mo nagkauyab ni Renato Polgoso. O niya, kumusta man? Ay. Okay ra? Okay ra kayo eh. Murag mao na matingali na si Marimar. Si Marimar yun. Mauna na sa Team Marimar, gwapahan na niya kuya, oy! Marimar? Maglava walks ako kay Marako si Catriona Gray.